Good day, peeps! Me again, Denner. And today, July 7, first time ko ulit mag-airsoft after 6 months of gun ban. Kasi nga, gun ban, bawal ang mga airsoft tapos ng election. So, it's time to play airsoft. This time, hindi doon sa Camp Hamog. The last featured ko doon sa vlog ko, hindi na doon sa Camp Hamog. Kasi may mga renovation na ng building. So, there's a slim chance na maglaro na kami doon sa game site na yon. This time, maglalaro na kami sa foot of Kaliraya Lake, so before the Hydra plant, so that's why they call it Camp Hydra. Apparently, malapit na rin siya sa Laguna de Bay. So, medyo may pagka-marshland yung area. But they say 4 hectares. So, good job, Team Scar, na gawa niyo pa rin ang paraan to always get the group into action at nakakuha kagad tayo ng game site. So, ito ay 4 hectares. Very big. So, it's the first time I'm going to play in this area. Di ko pa kabisado ito. So, sabi nila maraming ahas. Nakakatakot kasi baka matuklaw kami ng cobra. Kanina nga lang sinabi ni Jude, meron daw cobra. Kaya King Cobra, poisonous yun. Siguro ito yung Philippine Cobra. And very dangerous, on our side. Lalo na sa aming mga airsofters. Wala naman kami first aid. So, baril lang namin. Pantataboy lang namin yung mga ahas. So, anyway, let's check out the game site. So, yung kalalampas lang natin sa Camp Hamog. So, mga ilang kilometers pa. So this is Pagsangan going to Lumban area. So that's Lumban area, and dito sa side na to, yan yung Laguna de Bay. So very vast yung area, you see? Mababaw, matubig. So yun, kaya tinawag namin Hail Hydra. Kaya there, but we will go straight dito sa Paete area. So go straight. Here, there's another game site na accident prone. Hindi na kami dyan. Villa sa Monte, papasok na tayo dito. Saan dito? Ayan. After that, papasok tayo before going up. So yun, yung may tricycle. Turn right here. Left. Turn. Sa may guardhouse. Ang guard, pero nice trees over here. Siguro bandaron pa. So that's the Hydra plant. Bumpy road. So sana hindi ako makakita ng ahas. Grabe, pag may ahas dyan, patay tayo dyan. Bumpy. Kung makita. Think I'm lost. What? With this terrain, parang maraming ahas. Shit! Bumpy. Ayun o, may PUBG o. Sniper mode. Dito na tayo sa Camp Hydra kasi ang Hydro plant ay nandito lang sa doon. Saan to yung Hydro plant? Doon, sa Lumban Mart. So yun yung dalawang kasama ko, si Earl at saka si Mar. Malabanan to. Yun. Oh, si Earl kasama ko. Kaso hindi siya lalaro ngayon. Ba't hindi ka lalaro, sir? Hindi. Masakit ang? Marshall. Marshall. Papalipad kami ng drone. Tingnan namin yung mapa ng Hail Hydra. Ayun pala yung Hydro plant nandun.
Successful naman ang drone flight ko. Kami ni Earl kanina nahandon, nag-fly kami almost 200 meters. Kita nyo yung hydro plant on the upper part sa Lake Caliraya. That's the dam going through the stream of Laguna de Bay. Very successful in flight. So it's time to play airsoft. Diyan ka muna. Ang daming langgam. Daming langgam. On this terrain, nagtry ako magsuot ng Cryptek Mandrake. Cryptek Mandrake, ito. So if you have seen my vlog about dun sa camo or sa video ko, Badajas uniform, this is it, the Cryptek Mandrake. I think it will very well blend in dito sa terrain na to. Notice yun, dami ring sheep. Mga tupan, dami oh. Tingnan nila. Yun. Sheeps. Anak ng to, kaliwat kanan, kagat ng langgam. Sa sakit. Woo! Battery. Ito na lang nagana ko. Only one. So, hopefully it will not fail me. Aray! Woo! Langgam yan. Daming langgam. Around 400 FPS, 0.25 BBs, and this is a GNP Mowi. Ayun yung mga sheep, dami. So ito yung gagamitin kong mount for today, GoPro. Basically kinuha ko yung rod, bicycle rod, then nag-create ako ng extender dito. One extender here para ma-move ko, and then this do-it-yourself tripod mount. To galing to sa mga dashcam. Ito yun. Aray ko, dami langgam, buisit. Basically, I can swivel this GoPro left and right. Supposed to be I was planning to do a scope cam, pero ito yung project ko. So pinagawa pa, wala pa akong scope and wala pa akong glass, so in the works. So sana may scope cam na ako to make a more daring video. So now, I'm using this one. Let's mount it to my gun. So basically, kakabit natin ito dito. Ma-mount natin. So may swivel ko yung camera. So let's try mounting it. Sa pinaka-muzzle, pitan lang natin. I-create ako na isa pang long connector here, tsaka short connector here. Para ma-swivel ko ito. So tingnan natin ko paano ko masiswivel. Yan siya. Okay. Chicken dinner! Winner! Chicken dinner! Yan. Oo nga, isang party tayo nga. Ano, Carl? Yan ang forma. Ba, sir? Kamusta ang game size, sir? Okay. Maganda ba? Maganda naman. Malanggam. Malanggam. Yan. Kanina pa ako nagbumura doon, gawa ng langgam. Maraming ganyan. Hit ng ichas. Papi Rapi, subscribe! Ha? Shut up, clock in and load up. Sungkal pala. Minutes gameplay. Meron na dito, card. Ayun o. Tropa ba yun? Aji pala yun. Pops, 12 o'clock. 12 o'clock ni Rapi. Pani, very. Oo nga. Dami langgam. A few moments later. One hit. Nice job. Pops, may nakita ka pa daw, wala na. Dito.
12 o'clock may dumadali dito kay Rappi Pops. A few moments later. Aji oh. Net coming out! Net man walking! Hit! Hit! Net man walking! Sino tumali yon? Hi! Net man walking! Si ano pala to? Daming nga friendly kanina. Subscribe! So nakadali sa akin si Neri ko. Yung tatlo na sila. Pag ganun sweet nila. Si Aji. Chicken dinner. Saan tayo? Tayo lang to. So nadali ako ni Neri ko. Lawak ng game site sobra. So hindi ko pa familiar yung terrain. So hopefully mag-scout pa ako doon para to be familiarized. Right now I need water. Trail. Oo, meron yan, meron. Medyo masukan yung dumarami eh. Nakakita nga daw ng cobra ah. May dumaan na nga kanina. Oo, kay Jude. So, puro daming tayo rin ng ano? Landmine? Daming landmine. Oh, yun lang. Nabubuga nung kalabaw. Tsaka baka. Depends. Kami magdi-defend ng flag. Ito yung flag. Sa harapan ko na. Ito yung flag, Paps. May mga putol-putol. 10 minutes away ako dun sa pinaka-flag. So ito, naulan na. Yan na. So hindi na ako nag-scope cam. Good luck na lang kung sino matitamaan ko. Ang dami na namang langgam. A few moments later. Meron na pala sa ikot naming kalaban. Sineri ko yata yun. May na-hit siya isa sa teammate namin. After na-hit na isang teammate namin, kita ko na. Kita na rin ni Jimil. Kaso, nung lumayo siya, nakita din ako. So somehow, niratratan ako. Atras ako. The thing is, nung umatras ako, kasalubong ko isang kalaban nakatutok na sa akin. Buti hindi ako tinatat. As in, 4 feet lang away sa akin. Nakatutok na yung baril. So,
At least hindi niya ako nirat-rat. That's what you call knife kill na. Treat ko muna sila sa Lumihan or Lugawan dito sa may Lumban area. Tingnan natin kung gaano kalayo. So, kain lang kami saglit. Ayos ang kainan dito sa Gotohan. Goto, Taps, malapit na sa Lumban area. So ito na yung actually border ng Lumban. Very nice. Hopefully nabusog silang lahat. So end ko na yung vlog dito. Bili kong pansit yung family ko. See ya. Bye bye. Subscribe ha. Subscribe to my channel. Please subscribe to my channel by clicking on the upper left and on the lower right. Peace.